A circle is a set of all points on a plane that are equidistant from a fixed point on a plane. The fixed point is called the center, and the distance from the center to any point of the circle is referred to as the radius. Let's say, for example, we let the center of a circle to be at fixed point ck. Then point xy is then equal to r. We can get the distance between the center and the given point by using the distance formula. But before we go into that, what is the distance formula? The distance formula is a formula that is used to find the distance between the 2 points. Na ang ibig sabihin ay ang distansya sa pagitan ng dalawang point. Kapag nag-search kayo sa Google ng distance formula, ay makikita nyo ito. Pero saan nga ba nanggaling ang formulang ito? Para mas maintindihan natin, ay gumuhit tayo ng coordinate plane na may x and y axis. At mag-drawing tayo ng segment at makikita natin na ito ay may dalawang points. Pwede natin silang lagyan ng letter para makita natin ng malinaw ang mga points, A and B, at pangalanan natin ang mga point na ito, na point 1 at point 2. Pwede silang magkabaliktad kasi distance lang naman sa pagitan nila ang hinahanap natin. Kunyari ay point 1 and point 2. Pero dun tayo sa original para mas madali. Since ito ang ating unang point, lagyan natin siya ng coordinate na x1 at y1. Since wala nga naman tayong value, at tayo ay gumagawa pa lamang ng general na idea, ganito talaga magiging itsura niya. Pwede natin ibahin ang mga symbol sa kahit ano, pero doon tayo sa simple, para mas maintindihan ng lahat. Lagyan naman natin ang second point ng coordinates na x2 at y2, kasi nga ito ang second point natin kaya naging 2. Paano naman kaya natin mahahanap ang distance o yung haba ng linyang ito? Mag-drawing tayo ng isang perpendicular line mula sa x-axis sa posisyon ng point na ito. At isa pang perpendicular line dito. Pwede natin pangalanan ng point D ang dalawang linyang nag-intersect. Lagyan naman natin ang ating bagong point ng coordinate na x2 at y1. Bakit nga ba naging x2 at y1? Kung pagmamasdan natin ang posisyon ng x sa point D ay katulad ng x-coordinate ng x2 kaya naging x2 ang nilagay natin. Ang posisyon naman ng D sa y-axis ay katulad ng y-coordinate sa point A kaya naging y1. So, ang coordinate ng D natin ay x2 at y1. Makikita natin na mayroon tayong isang right triangle. Pwede nating malaman ang mga length ng BD, AD at AB sa pamamagitan ng Pythagorean theorem. Tandaan nyo pa ba yung c squared is equal to a squared plus b squared? Since c ay ang hypotenuse o yung pinakamahabang side ng isang right triangle, ito ay pwedeng maging AB. At ganun din sa iba, yung B is equal to BD at A is equal to AD. So, meron na tayong equation which is AB squared plus AD squared plus BD squared. Paano naman natin mahanap ang length ng AD at BD? Unahin muna natin ang haba ng AD. Una ay hanapin muna ang posisyon ng x-coordinate ng point D at ang haba ng x-coordinate ng point D sa origin ay x2. Hanapin naman natin ang x-coordinate ng point A at ang haba ng x-coordinate ng point A mula sa origin ay x1, which means na kapag binawasan natin ng x1 ang haba ng x2 ay makukuha natin ang length ng AD. At ganito ang magiging itsura niya sa equation. Ganun din ang gagawin natin sa kabila or ang BD. Hanapin ang haba ng y2 at y1 at ipag-subtract. So, BD is equal to absolute value ng y2 minus y1. At yung AD naman, yung kabila lang, is equal to x2 minus x1. Balik tayo sa Pythagorean theorem. Yung AB squared is equal to AD squared plus BD squared. Ngayon ay substitute lang natin ang value ng BD at AD sa equation. So, sulat lang natin yung formula o yung AB squared is equal to AD squared plus BD squared. Tapos, isa-substitute naman natin yung value na nakuha natin kanina na yung value ng AD, which is yung x2 minus x1. At ganoon din sa kabila, dun sa BD, yung y2 minus y1. So,
Yung last thing na gagawin natin, i-square root natin, both sides. So, bumalik naman tayo sa original na topic natin, which is yung paghahanap ng value ng radius sa ating circle. Mahanap natin ang distansyang ito gamit ang formula ng distance formula na diniscuss natin kanina lang. Since circle ang ating pinag-uusapan, gagamitin natin ang letter na nagre-represent sa center ng circle. E di magiging radius is equal to yan. Since na magkaiba na ang ating mga letters, pwede na nating hindi isama ang number sa ibaba ng letters. At ganito magiging resulta niya. Yan. May dalawang uri ng form ng circle. Ito ay ang standard form and yung general form. Ang standard form ng ating circle ay magkatulad lang sa distance formula kasi dun tayo nagbase. At ito ang itsura ng standard form ng circle. Ang general form naman ng circle ay ang pinakasimple o yung pinakasimplest form ng circle. At ganito ang itsura niya. Yan. At dito na natatapos ang ating lesson. Salamat sa panonood. At sana i-subscribe niyo ako. If you enjoyed this video, please hit the like button and subscribe me. See you soon.